Hi kayo sa ano ko sa vlog. Hi vlog. Welcome to my YouTube. Pumunta tayo sa mansion nila mama. At ni Papa. Galing na kotse namin. Papa. Nandun kami na kuya namin. Yes. Feeling MTV. Nakita na namin ang nawawala naming kapamilya. Tao. So, ganito po sa aming lugar. Ano ang COVID? What is COVID? What is COVID? COVID ka lang. Nagkanan si kuya sa Namamalengke kami. Nagkanan si kuya. Sikat yun. Naghay siya sa vlog. What is COVID? What is COVID? What is the new strain Sikat of ka kuya. COVID? Tingnan ko na yung vlog na. Boom! Okay. Walang tao sa lugar. May mga bata pa. So, pagdatingan yung laro. Ay, before. Yes. Nakapasta yan. Nakapasta yan. Sa ilong tinutupi, hindi sa lugar. Huwag sa kulang mo. Kuya, ito naman o. Tingin, bitawan mo. Yes. May kinapitan. Survive tayo, girl. Tayo nagpapanggap ng tayo. Matangos naman ako. Toro, itong. Ano kaya ito? Isang daan. Gandaan niya, mas bagong tao. Ano ba? Wala kayong Mapalad ba tayo na siyang nasakyan? O Hanapin ba tayo yung benta? well, Apat na 20. yeah! Namamas ko po. Bakit? Grabe, yung lakas ni kuya, no? Parang kakain pa yan muna. Siyempre. Kaya mo na ako makapray bago tayo magpasabi. Girl, naiwan ko pera ko, girl. So, alam na. Budol is real. Budol lang. Wala po. Wala, JP yung may oven. Kaya pag aalis kayo, huwag kayo magtitiwala sa kapalit. Ay, Taro, ay social naman. Isang libo. nakagoma. Social. Nakagoma yan. Pag-goma kapag girl. Yes. Malapit na tayo sa tahanan ni nanay. Sana maraming food. Papalitan daw ni Mudra. Yung ano? Nagastos natin. Budol. Palit pagkain. Level 10 yan. Iaakyat pa ata. Ito yung part na nalubog sa bahan. Bagyong yun. Parang tawa, parang iwan. Nakita ni Kuya. Ano? Iakit pa to? Hindi, sabi niya. Ay, hindi mo. Iakit pa to ni kuya? Dito na lang. Kuya, bakery na lang. Ayan, dito na lang. Dito na. Dito na. Dito na, kuya. Kuya, dito na. Uy, saan yung bagal niyo? So, nilakad na lang namin kasi pataas to. Nilakad na lang namin. Hey, wag mo na. Kawawa si kuya. Ano ka ba? So, yung sidecar nasa likod. Bayad yan namin. Yung sidecar, ayun. Maglakad. Naglakad ang pasahero. Andito na. Giginawa na buhay natin. Yun na, ay ka na. Say hi! Hi!
Ang ano mo naman? Ito po yung pinakamayaman sa lugar. Ito yung pinakakuya namin, Pogi. Pogi ah. Yes! Sa Timira pa. Alam ko kinain mo. Ice cream. Ice cream. Ha? Ice cream. Ha? Nakita ko pa. Nakita ko pa. Mami, sorry. Nakita ko ice cream yan, no? Pumasok na tayo. Pumasok na tayo. Mami, sorry, ma. Layo pala. And gubat sa syudad. Wow. The beauty of Silangan. Ito, no? Hindi ka prepared, ah. Taray. You're the CEO of this land. Ulan talaga sa lamin. Aray ka. Wait lang. Hingil ako.